What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. So karon, ayan ang ating bagahe. Kadong tayo ulit. Wala ng ating bagahe. See you from now. So punta tayo ng Pilipinas. Bakasyon tayo ngayon doon tayo mag New Year. So see you later. Let's go. I never made it, but I know what it takes. I'm on the way. I am mixed up emotion, got my statement, and I read the stuff so I can understand it fully. That she ain't my favorite. Out of this world, and why I see the sky like this. Yan. See you for a while, Philippines. Asawa kong dugayan. Hindi may mutang. Narato na siya kay mabiyan na sa aeroplano. Yan ang view sa aming balay. So let's go. You know, allow we go. Ayan. We're going to the airport. See you for a while. After ilang hours? After 6 hours? 10 to 6. So after 8 hours, see you in the Philippines. Bye. Oh, 10 o'clock ulit nga na. Ayan. Terminal 4 Cebu Pacific. So, pwede mo na. Yes. Can I have a picture? Next, so guys, ayan, picture mga ating Christmas tree. Merry Christmas. Ayan. Lang tayo sa immigration. High-tech ang immigration nila dito. Pipila kami. Sige, mamaya. Taas man. Oh, gamay kayo dito. Jadi ako lang mag-istorya lang. Ha? So yan. So guys. Dito na tayo sa airport. Pwede na ay. Pumunta tayo ng gate 14. Gate 14 tayo. Ayan. Nice. What's up with that? Go straight. Sa Tubangan. Wow.
So ang Changi Terminal 4. May Christmas tree. Uy, okay. Ang vlogger ka. 11 to 14. So, tayo sa ating gitan dito. Pun na to ang kuy, pero ang kuy pagkuha sa kuy what's up ba tapi kayang kuy. See you Cebu, padong nami, let's go. Nice ilang ano da, architectural. So okay guys, yan, boarding na tayo. Makakain ng aeroplano. Let's go. Going home. Let's go. Boarding. So yan, magkiwala kami ng upuan. See you for a while. Lipat na tayo. Hello. Happy New Year. So guys, after almost 6 hours ng ating travel kasama yung paghihintay sa airport, ayan, touchdown na tayo ngayon dito sa Cebu International Airport. Welcome to Cebu and welcome to my hometown. Ayan, touchdown tayo. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. See you on the next part of my video. Happy New Year everyone! Paalam! Meron tayong merch guys, available in 2 design. VisLog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pakina ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!